Magandang araw po mga ka-rides. Nandito po tayo ngayon sa Santa Cruz, Pulangi, Albay. Bali, upper part na po ito ng Pulangi. Ang kagandahan pa po rito, meron po silang natural water na pwede pong inuming tubig. Bali dito rin po matatagpuan yung Stairway Haven ng GMP Adventure Park. At maraming salamat po sa lagi pong panonood ng ating mga videos. Lagi po nating tatandaan, ingat po tayo lagi sa ating mga biyahe, and God bless us always.